At ayun mga lods, welcome po ulit dito sa ating channel. At bago yan, shoutout po muna sa ating mga solid subscribers dyan at sa ating mga silent supporters. At welcome po sa lahat ng mga bago dito sa aking channel. Dito po ay gumagawa ko ng mga video na kung saan ay pwede tayong kumita online gamit lamang ang ating mobile phone, mobile applications at iba't ibang websites. Kaya kung gusto mo yung mga ganitong video, ay please subscribe to my channel at pakiclick na rin ang bell notification para ma-update ka sa aking mga future videos. Do you have extra allowance or savings which you don't need right now, but you can use to earn more? Then be a shareholder of a legit, 100% online e-sabong, fish farm, and crypto trading business with daily encashment. There are 4 levels of shareholdings and 2 ways to earn more. 1. Newbie shareholder. Minimum shareholdings of 560 pesos earns 15% for every direct affiliate, and from the 2nd to 5th levels receives 44 pesos daily rewards from indirect affiliate. 2. Apprentice level earns 20% for every direct affiliate with a minimum shareholdings of 5,600 pesos. Gets 440 pesos daily rewards from indirect affiliate, also from the 2nd to 5th levels. 3. The manager shells out a minimum of 56,000 pesos and gets 25% for every direct affiliate. Infinite level for indirect affiliate with the daily rewards of 4,400 pesos. 4. The senior receives 30% from direct affiliate for a minimum shareholdings of 560,000 pesos. Also enjoys infinite level for indirect affiliate with the daily rewards of 44,000 pesos. It doesn't stop there. In the Stag pool sharing, 30% shares will be distributed to the managers, while 70% share will be distributed among senior managers. A legit online business earning opportunity is here. Don't be left behind. Buy your shares now. And ayun mga lods, dito is ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-withdraw ng daily rewards. Or ito yung stock plan natin na nag-matured na siya. So after 7 days is yung maturity nila. So kung mapapansin nyo mga lods, mayroon akong current na daily rewards na 16,800. So bago yan, ito muna ang gagawin natin. Ang unang gagawin mga lods is dito sa wallet conversion. So hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano maglagay ng payout informations kasi nagawa ko na to sa mga previous video ko. So kung gusto nyo makita is punta na lang kayo sa aking YouTube channel and nasa videos, hanapin nyo na lang dun. So dito na tayo sa wallet conversion. Dito sa wallet conversion mga lods is mayroon direct referral, indirect referral, and rewards conversion. So dito tayo sa reward conversion. And kung mapapansin nyo dito mga lods is mayroon akong convert now at ito naman is pending pa siya kasi hindi pa dumadating yung maturity date niya na April 6, 2021. So ito is ngayon March 30, 2021. So ito yung apat ko na waiting for maturity date. And pag nag-maturity date na siya is pwede natin siyang ma-cash out. Yung cash out nga pala dito mga lods is 1 PM to 10 PM Philippine time. At pag nag-payout tayo dito mga lods is wala itong 10% fee. So yung may 10% fee lang is yung mga direct referral bonus natin. Pero itong sa reward bonus is wala. So convert natin. Are you sure you want to convert this wallet? Yes. And ito na siya mga lods, mapapansin nyo nandito na siya sa pinakang last converted. So para makita natin kung nasaan, punta tayo dito sa dashboard. So ito na mga lods yan, no? Rewards wallet available for encashment. So pwede natin siyang ma-encash. So dito naman tayo pupunta mga lods sa withdraw money or money withdrawal. So dito naman mga lods is may dalawang option din, DR wallet and rewards wallet. So yung DR wallet mga lods is nagawan ko na to ng video, previous video. So yun nga nasa YouTube channel ko lang, pakihanap na lang doon under videos tab. So dito tayo ngayon sa rewards wallet. So kung mapapansin is mayroon akong reward wallet na 16,800. So ilalagay ko lang dito yung exact amount.
and sa payment information. So ito yung mga lods, yung sa payout information is kailangan nyo may nakasit up muna yung payout informations nyo. So Union Bank yung ginagamit ko dito. And dito sa password mga lods is nakalagay naman dito, no need to fill. So wag na natin tong lagyan. And i-click na natin agad tong encash now. And are you sure you want to encash? So okay. Successfully save encashment. Okay. At ayun nga mga lods, makikita nyo na dito sa baba sa withdrawal information ng rewards. So ito makikita nyo is yung account name ko, yung bank and account number. Amount is 16,800. Encashment date today, March 30, 2021. So ito magwe-waiting na lang ako dito. So dito nga pala mga lods, yung allotted time talaga dito is 1 to 2 days. Pero sa experience ko naman, di ko naman naranasan talaga maghintay ka ng 1 to 2 days. So mostly ng mga request ko is nag-request ako ngayon. So mamayang gabi, marireceive ko na rin. Ganoon yung mga experience ko dito. Gaya ng mga pag-request ko sa indirect bonus. So request ako ng tanghali or mga 3 PM. Na-receive ko naman mga 12 midnight or 11 PM. So yun, madali lang ma-receive dito yung encashment natin. At ayun mga lods, so mapapansin nyo dito yung reward wallet ko is naging 0 na siya. At nandito na siya sa reward wallet, successfully encashment. So nandito na ngayon yung 16,800. So paalala lang ulit mga lods, dito sa reward encashment is wala siyang 10% fee. Yung 10% fee lang is nasa direct rewards. Yung direct wallet, ito yung mga invite natin and yung commission natin sa mga invites natin. So yun lang, ganun lang kadali mga lods. Sana may natutunan ka dito sa aking video. Kung mayroon ay please subscribe to my channel and click the bell button na rin para ma-update ka sa mga future videos. So see you on my next video. Bye!